Magandang tanghali Pilipinas. Usaping bakuna muna po tayo, no? Halos 3 milyon na po or 2,959,829 doses ang na-administer as of May 15, 2021, 6 p.m. ayon po sa National Task Force. Nangunguna pa rin po ang mga A1, Workers in Frontline Health Services. No? Tignan po natin ang graphics ng mga nabakunahan na from A1 to A4. Makikita nyo po na sa A1, sa first dose, meron na tayong 1,215,974. Sa ating mga seniors, meron na po tayong 589,943. Sa ating mga merong comorbidities o yung A3, 430,525. At yung frontline personnel po na nasa A4, meron pong 8,955. Now, yung mga nakumpleto na po yung second dosage, no, sa mga A1 na health workers, 414,467. Sa ating mga seniors, 82,999. Sa ating mga may comorbidities, 216,774. At sa ating A4 na mga frontliners, economic frontliners ay 192. Or sumatotal, 714,442 na po ang merong completed 2 dosage. Now, sino ba ho ang bumubuo ng A4? Well, alam niyo po ang A4 ay mga economic frontliners. Sila po yung mga commuter transportation, no? Yung public and private wet and dry market vendors, no? Yung workers in manufacturing for food, beverage, medical and pharmaceutical products. Yung ating frontline workers in food retail, mga frontline workers in financial services, yung ating frontline workers in hotels and accommodation establishment, yung frontline workers in hotels and accommodations establishments, priests, pastors, rabbis, imams, security guards, personnel assigned in establishment offices, agencies, and organizations identified in the list of priority industry sectors, frontline workers in news media, both private and government. Ako, Malacañang press corps, pag nabakunahan na kayo, pwede na tayo mag-face-to-face uli. Customer-facing personnel of telecoms, cable, and internet in service providers, mga frontline personnel in basic education, overseas Filipino workers, mga frontline workers in law, justice, security, and social protection sectors, mga abogado po yan, no? Mga frontline government workers engaged in operations of government transport system, quarantine inspection, worker safety inspection, and other activities, mga frontline government workers in charge of tax collection, assessment of business for incentives, election, national ID data collection personnel, mga diplomatic community and Department of Foreign Affairs personnel in consular operations, at Department of Public Works and Highways personnel in charge of monitoring government infrastructure projects. Ngayon naman po ay napagkasundoan ng inyong IATF na ang mga gobernador at mga mayor ay mapapabilang na rin po sa priority A 1.5. Ito ang nilalaman ng IATF Resolution 115.-B. Sa mga mayors at governors, magpabakuna na rin po tayo. Nasa anong estado na po tayo sa pagbabakuna? Tingnan natin ang infographic ng simultaneous vaccine administration. Talaga naman pong inuna natin ang A1, A2 at A3. At ang plano po natin hanggang katapusan ng Mayo ay A1, A2, A3. Pero pagdating po ng third quarter, beginning June or possibly a bit earlier po, hanggang A4 at A5 ay mababakunahan na rin natin. Sabay-sabay na po yan. Kaya nga po hinahanda na natin yung ating mga mega at minsan giga vaccination centers. At pagdating po ng Agosto, sisimulan na po natin pati ang B, ang buong sambayan ng Pilipino hanggang ma-achieve po natin ang herd immunity dahil magkakaroon na tayo ng mga bakunadong between 50 to 70 million by the fourth quarter of 2021. Ngayon, ano po yung strategiya natin? No? Well, syempre po, sa kahit anong pandemya, bibigyan natin ng prioridad o unahin natin yung mga lugar kung saan mataas po ang COVID-19. Hindi po yan badge of honor. Ang katunayan po, malungkot yan, pero dahil naririto po mga kaso, dito po talaga dapat nating simulan. Pero ito naman po ay paninimula lamang. At ito pong dahilan kung bakit magsisimula tayo sa NCR at saka yung class 6 provinces, yung Bulacan, Cavite, Pampanga, Laguna, Batangas, and Rizal, kasama po ang Metro Cebu at Metro Davao. Pero hindi po natin kakalimutan ang buong daigdig. Sa isang model po na pinag-usapan kung kailan lamang,
Sa kasagsagan po, pag nariyan na ang mga bakuna, mga 42% po ang i-reserve natin sa NCR plus 6 including Metro Cebu and Metro Davao. At yung balanse naman po na mahigit 60% pupunta pa rin sa buong Pilipinas. Pero yung ating expansion areas po, unahin natin yung Region 3, Region 4, Cagayan de Oro, Baguio City and Zamboanga City. Tapos yung Bacolod, Iloilo, Jensan, Iligan, Region 7 and Region 11. Tapos Region 10, Region 6, Region 8, Region 9, Region 2, and CAR. Tapos yung Region 5, Region 1, Region 12, and Region 13. So ang suma total po, ang mababakunahan natin ay 83,829,719,000 at ang 70% po niyan ay 58,660,603. Okay. Samantala, nagsimula nung Sabado ang GCQ with heightened restrictions sa NCR Plus at tatagal hanggang katapusan ng buwan. Ulitin po natin kung ano ba ang ibig sabihin ng GCQ with heightened restrictions. No? Well, tignan po natin itong infographics. Meron po tayong baghagyang pagbukas ng ekonomiya, bagat hindi po ito katumpad ng mga binuksan na nating ekonomiya sa ilalim ng ordinaryong GCQ. So, ibig sabihin, may kaunting binuksan, pero mas kakaunti po ang binuksan kung ikukumpira sa regular na ECQ. For instance, yung outdoor tourist attractions po, gaya ng Fort Santiago, binuksan po natin yan pero hanggang 30% capacity lang po. Yung mga beauty salons, barbershops, beauty parlors, medical aesthetic clinics, cosmetic or derma clinics, nail spas, reflexology, aesthetics, wellness and holistic centers, and other similar establishments, acupuncture and electrocutory establishments, binuksan po natin yan hanggang 30% lamang. Yung limited special events at accredited establishments ng DOT, 10% po. Yung outdoor dine-in services, alfresco, 50%. Yung indoor dine-in ay hanggang 20% lang po. Ano pong hindi pa allowed? Yung mga indoor non-contact sports, courts or venues. So yung mga nagtatanong po sa akin, yung mga badminton na indoor po, hindi pa rin po allowed. No? Ang mga gyms, hindi po rin po allowed yan. No? Kasama po yung mga fitness studios, gyms, spa, or other indoor leisure centers of facilities and swimming pools. Kaya lahat po tayo ay tumataba ngayon. No? Indoor visitors or tourist attractions, libraries, archives, museum, galleries, and cultural shows and exhibits ay hindi pa rin po pinapayagan. Yung venues for meetings, incentives, and conferences and exhibitions, hindi pa rin po pinapayagan. Yung entertainment venues, yung mga bars, concert halls, and theaters, bawal pa rin po. Yung recreation venues, gaya ng internet cafes, billiards, halls, arcades, amusement parks, fairs, playgrounds, kiddie rides, at iba pa, hindi pa rin po yan pinapayagan. So ang ating strategiya po, unti-unting pagbubukas kasi ang hinaharap po natin ay mga new variants na mas mabilis kumalat, mas nakakahawa, at meron pa pong banta na double mutants no, na galing po sa India. So, sa GCQ with heightened restrictions, allowed naman po yung non-contact sports na outdoors. No? Kaya po, kasama na po yung mga games at saka scrimmages, basta outdoors po. Ang religious gatherings po natin, allowed po tayo hanggang 10%. Yung populasyon po, nananatili po na under 18 and over 65, manatili muna po tayo sa ating mga tahanan. Bakit po? Kasi lalong-lalo na yung mga seniors, kayo po ang merong pinakamalaking banta sa COVID-19. Pero ang transport naman po, lahat naman po yan ay operational, no? Subject to strict minimum health standards. COVID-19 updates naman po tayo. Ito po ang ranking natin no, in relation to the rest of the whole world. No? Sang-ayon po ito sa Johns Hopkins. Number 24 ang Pilipinas po pagdating sa total cases. Number 29 po tayo pagdating sa active cases. Number 136 po tayo sa cases per 100,000 population. At number 92 po tayo sa case fatality rate na nanatili po sa 1.7%. Salamat po sa ating mga medical frontliners. Meron tayong 5,790 na mga bagong kaso ayon sa May 16, 2021 datos ng DOH. Walang sawa kaming nagpapasalamat sa magagaling, masisipag at dedicated na medical frontliners dahil patuloy ang pagtaas ng mga gumagaling. Nasa 1,069,868 na po ang bilang ng mga nag-recover. Samantalang malungkot naman natin binabalita na 19,191 ang biniwan ng buhay dahil po sa coronavirus. Nakikiramay po kami, 1.68 po ang ating fatality rate.
Ito naman po ang kalagayan ng ating mga ospital. No? Bumubuti po talaga ang ating healthcare utilization rate. Unahin natin sa National Capital Region. 57% na lang po ang utilize sa ating mga ICU beds. No? 42% na lang po ang utilize sa ating isolation beds. 47% na lang po ang utilize sa ating ward beds at 46% na lang po ang utilize sa ventilators. Sa buong Pilipinas, 58% po ang utilization natin ng ating ICU beds, 43% ang isolation beds, 47% ang ward beds, at 40% utilize ang ating mga ventilators. So, wala pa po tayo sa moderate risk sa lahat ng ating healthcare utilization. Sa iba pang mga bagay, mamayang gabi ay magiging panauhin po ni si dating Senate President Juan Ponce Enrile sa Talk to the People. Sabi nga ng Pangulo, former Senator Enrile was there right at the beginning. Kinakailangan po nating pakinggan ang sasabihin ng dating senador dahil magandang malaman ang papel ni dating senador sa Antonio Trillanes at dating Secretary Albert Del Rosario sa usapin ng pagkawala ng Scarborough Shoal sa Pilipinas. Ang pagkawala ng Scarborough Shoal, kung inyong matatandaan, ang naging hudyat ng kaguluhan sa West Philippine Sea na dati naman po ay tahimik. Intayin po natin mamaya kung ano ang sabihin ni dating Senador Enrile. Pero ngayon po, ito mga larawan ng Scarborough Shoal na hindi ko po napakita isa-isa. Ito po ay galing sa isang expedition ng aking dating institute na pinangunahan, yung Institute of International Legal Studies ng UP Law Center. Ito po yung ilan sa mga bato na permanently above water sa Scarborough Shoal. Yung Rock A, balikan natin sa Rock A. Tapos ito po yung Rock B. Nako, ilang mga empleyado po yan ng UP Law Center na nakipag-post-post. Wala pa pong selfie noong mga panahon na yon. Rock C, meron pong marker ang NAMRIA doon, no, na ikinabit. No? At Rock D. Yan. Now, ulitin ko po, no? Bagamat ito po ay parang maliit, ito po ay isla dahil ito po ay, or rocks na tinatawag because it is permanently above waters and can generate up to 12 nautical miles of territorial sea. Now, bago naman po nagkaroon ng konfrontasyon noong 2012, tahimik naman po usaping West Philippine Sea. Pero matapos po yung kontrobersiya sa nakalipas na administrasyon, unang-una, nawala po sa atin ang Scarborough Shoal. Noong mga panahon na yon, pinagbawal ang ating mga mangingisda na makapaghanap buhay dun sa boro na ginagawa na nila panahon pa ng kanilang mga ninuno. Pero ngayon po, sa patakaran ng ating presidente, pinapayagan na po muli silang mangisda. Uli po, ang importansya na malaman ang katotohanan kung ano nga bang pangyayari kung bakit nawala sa atin ang posisyon ng Scarborough Shoal ay magiging subject ng pag-uusap ni Presidente at ni dating Senate President JPE. At huwag niyong kakalimutan bilang gante ng China nga doon sa ating arbitration, ibig sabihin, yung Scarborough Shoal incident din ang naging dahilan kung bakit nagkaroon po ng mga base militar ngayon ang China doon sa mga artificial islands na karamihan po ay kabahagi na ating exclusive economic zone. Ilan po dito ay yung Fiery Cross Reef, tapos po yan yung 27, ayan po ang larawan. Pagkatapos po, nandyan din po yung Malacañang Reef at nandyan din po yung tinatawag na Mischief Reef, although ito po 1995 pa nawala sa atin, pero nagkaroon po ng ganitong struktura matapos po yung kontrobersiya sa Scarborough Shoal. Okay, makakasama natin po ngayon si Dr. Gap Legaspi, ang Medical Director ng PGH, dahil alam po natin na kagabi ay nagkaroon po ng sunog dyan sa PGH at importante po ang PGH dahil ito po talaga ang puntahan ng mga mahihirap na Pilipino kapag sila'y nagkasakit. Ako po'y pinanganak sa PGH at nung ako nga po'y nag-COVID, ako po'y naging pasyente rin sa PGH. Dr. Gap Legaspi, ano ba ho ang pinagmulan nitong sunog sa PGH kagabi? The floor is yours, Dr. Legaspi. Good morning, Secretary Roque. Ang investigasyon po ay ongoing pa. Ang ating Arson Division ng Bureau of Fire is working on the case. Pero ang paglalahad ng mga pangyayari points to a possible faulty electrical wiring or circuit breaker. No? So wala pa pong final pero yun po ang initial findings ng ating mga investigador. Ano pong mga
particular section ng PGH ang nadali po ng sunog kahapon? Ang direktong naapektuhan ng sunog, kung saan talagang may apoy na lumabas ng aming operating room, supply, and autoclave room. Ito po yung support area para sa 32 operating rooms doon sa third floor na yon, kung saan lahat pinaproseso ang mga instrumento para gamitin pang opera. No? So very vital siya to conducting operations on a daily basis. No? Dito rin po naka-store ang aming mga supplies for surgery tulad ng mga linen, tulad ng mga drapes at mga gowns, no? At ang mga iba pang requirements for surgery like chemical disinfectant. So malaking, hindi man siya malaking area, it's a very vital part of the operation. So natigil po ang operasyon sa halos 30 kwarto na nagdidepende sa sistema na to. So, but thankfully, the rest of the operating room complex were spared of direct flames. Ang nakaka-apekto po yung makapal na usok na umabot doon. So siyempre po, bagamat ang sunog ay nandyan sa area ng operating room, naapektuhan din yung ibang mga wards at mga floors ng hospital. So unahin ko na po, no, yung nabalita po na yung mga babies, at dyan po kasi ako pinanganak, no, binandel at in-evacuate. No? So ilan po yung mga bagong silang na sanggol na ating na-evacuate, at saka siyempre po importante, yung mga COVID na pasyente, dahil dyan po ako na-confine, no, sa isang COVID floor. Apektado ba ho yung 6th floor kung saan ako na-confine? So ang mga babies po na kaya naapektuhan ng mga newborn babies kasi nasa 4th floor yung nursery at saka yung neonatal intensive care unit. So ang usok po ay napakakapal at madaling kumalat hanggang 7th floor, no? Nasa 3rd floor hanggang 7th floor at bumaba sa lahat ng pavilion na malapit doon, no? So linikas po ang nursery at neonatal ICU. I think almost 30 babies were affected or 33 were affected. At dahil po sa kasensitibo ng kondisyon ng iba, nung gabi din po 'yon, kagabi nalipat yung 10 sa Santa Ana Hospital. So para hindi sila magdelikado sa sitwasyon na temporary staging area sa labas ng PGH, minabuti na ating mga pediatricians, ilipat sila nung gabing din yon sa Santa Ana Hospital at malaking pasalamat namin doon. So yung mga iba naman po stable na at nabalik na sa nursery ulit at sa pediatric wards. Yung inyong pong nasabing COVID ward, ayun po yung mga 5th, 6th, and 7th floors. Malaking bagay rin po na kumukonti na ang pasyente. So I think there were around only 30 patients or 34 patients ng COVID sa area na yun na kailangang ilikas. At nailipat naman po sila sa area ng ibang COVID area sa hospital, sa ground floor at sa bagong bukas na emergency room na kinonvert namin ng COVID area temporarily. No? So, may mga konti pong temporarily na halo sa open area pero hindi lumapit. No? Hindi po sila nagdikit sa mga non-COVID areas while waiting for the preparation of the emergency room complex para ma-house temporarily yung COVID patient. So, but for now, lahat po sila bumalik na sa mga kanya-kanyang mga wards. Well, marami po siguro hindi nakakaalam na ang PGH po, bagamat ito ay pinupuntahan ng mga mahihirap para magpagamot, ay hindi po pinupondohan ng national government kung hindi ng UP system, no? Pero Doc Legaspi, please confirm this, nung bago po akong Spox, nagkaroon po ng tulong ang ating presidente sa PGH, bagamat ang budget niya ay nanggagaling sa UP PGH, no? Na social fund, na galing po sa Presidential Social Fund, no? Okay. Pero sa ngayon po, magkano po yung Presidential Social Fund? Ang alam ko po, ang na-arrange natin dati, malaki, 100 million, no? Kaya lang po hindi magamit ng PGH, no? Dahil yung sa tinatawag na absorptive capacity. Magkano pong ginagamit ang PGH galing po sa Presidential Social Fund? Okay. Ang naging regular na monthly support po ay na umabot ng 25 million po. So that's substantial to our operations. So, subject to liquidation and renewal of contract. Sa ngayon po, hinihintay naming ma-renew yung contract for the succeeding months to come. Pero in the past years, 25 million naman po ang naibibigay at ito po'y diretsong pumupunta sa suporta sa mga pasyente.
Opo, pero kung kailangan nyo pa ng mas malaki, talaga naman si Presidente, ang binibigay sa inyo, 100 million. No? Kayong sumuko. Pero ito pong nasunog, nakarating na po ang DPWH, no? At ang sinabi sa akin ng DPWH at saka ni Secretary Charlie Galvez at ni Secretary Vince Dizon na nangyari na dyan, na DPWH daw po ang magpapagawa sa lalong mabilis sa panahon yung mga nasunog na bahagi ng ospital. Tama ba ho ito? Tama po ito, pero hindi ko kumpletuhin pa ho ang analysis ng mga engineers ng DPWH, but for now, I think may mga questions sa structural integrity, kaya importante po talagang mga specialista ng DPWH makita ito. And malaki pong pasalamat namin na maagang intervention ng ating mga secretaries para ma-correct yung mga infrastructure problems po. And at I'm sure mas mabilis magagawa ito pagka nandiyan na si Secretary Villar and Secretary Galvez and Secretary Dizon. May panawagan din po ng mga donasyon, no? Ano-ano po muli ang mga bagay-bagay na po pwedeng i-donate po ng publiko sa PGH kung gusto po nila mag-donate? Panawagan po nung panawagan po ng donasyon nung height ng ating kakulangan kahapon at nung nakarang araw. So for now po, dahan-dahan nagsastabilize ang operations ng PGH at ang aming mga dietary requirements na pupunuan na ng dietary section. But still, for the one more day or probably the 2 days, nangangailangan pa rin ho ng tubig at pagkain ng ating mga pasyente at mga kawani na maaring sa mga numerong aming senior sa publiko maipadala po at may tatanggap na mga units dito sa amin po. Nagpadala na po ng PPE ang DOH, so malaking tulong na po yun, mga KN95 masks, mga gowns na karagdagan namin kinailangan dahil nag-iba po ang health protocol para sa current situation. No? At syempre po, meron na ring pledge ang mga iba't ibang ahensya ng gobyerno to support the funding of the equipment that was lost and will be badly needed in the future po. Oo. Well, Doc, laki po ng utang na loob ko sa PGH. Diyan ako pinanganak, diyan po ako nag-confine, okay, nag-COVID. Alas 3 po, darating ako diyan, may dala akong tubig at hamburger para po sa maraming mga tao sa opisyal, mga workers at mga pasyente po. Alas 3 po. At bukas, yung buong pamilya ko po, aking mga kaibigan, nagpapass lahat para po sa monetary donation at saka para sa mga diapers. So babalik din po ako bukas. Pero mamaya po, alas 3. Hindi na po nyo ako kailangang makita. Magtalaga na lang po kayo ng representative. Dahil alam ko, busy-busy po kayo. Okay, maraming salamat. Maraming salamat po. Baka may tanong po ang ating media, so please join us in our open forum. Simulan na po natin. Yusek Roque, go ahead. Yes, good afternoon, Secretary Roque and Dr. Gap. Tanong po mula kay Creseling Catarong ng SMNI. Tinanggap na po ni dating Senate President Juan Ponce Enrile ang imbitasyon ni Pangulong Duterte at nakahanda rin siyang isiwalat ng dating Senador ang lahat ng nalalaman nito kaugnay sa issue sa West Philippine Sea, reaksyon at details patungkol sa gagawing special meeting sa Malacañang. Well, gaya ng sinabi ko kanina, bagamat yung area po ng Scarborough Shoal ay maliit, importante po dahil yun yung pagkakataon na sumiklab ang kontrobersiya ng West Philippine Sea na dati naman po ay nananahimik. At yan po yung pagkakataon kung saan nawala sa atin yung hawak natin ng Scarborough Shoal. No? Alam nyo, yung aking kinuwento nga sa dati pa, no? Yung beginning ng 1900s, nagkaroon pa nga ng desisyon ng Korte Suprema sa isang banggaan ng barko, no? Na ebidensya na talagang tayong may titulo dyan sa Scarborough Shoal. Pero nawala. So ang mga tanong na hindi pa nasasagot, sino talaga ang nagsabi, nag-order na ang Philippine Navy at Coast Guard ay umatras? Bakit kaya naging arbitrator ang mga Amerikano? At dahil nga po sa karanasan ni JPE, bakit hindi sumaklolo ang mga Amerikano despite the fact na meron tayong Mutual Defense Treaty? At syempre po, malaman natin anong opinyon ng dating Senate President na naging kalihim din ng Department of National Defense pagdating sa usaping Mutual Defense Treaty at VFA. Pero ang mensahe po talaga natin, bagamat mainit ngayon ang usaping West Philippine Sea, hindi po ganitong kainit ang West Philippine Sea kung hindi po dito sa pangyayari ng Scarborough. Kinakailangan naman para malaman ng tao kung ano talagang kasaysayan, sino ang dahilan kung bakit nawala sa atin ang Scarborough Shoal
At bakit naging ganitong kainit ngayon ang usaping West Philippine Sea? Ang second question, ang susunod pong tanong mula kay Chris Jose ng Remate, reaksyon sa sinabi ni NDF Peace Consultant Ray Casambre na ang totoong target ng Anti-Terrorism Act ay ang mamamayang Pilipino at walang ibang layunin ng ATC sa pagpapalabas nito ng resolusyon kundi patahimikin ang mga nagsasalita o sumisigaw ng pagbabago sa bayan. Ang pinatatahimik lang po ngayon dahil napasama na nga sa terrorist organization ng CPP-NPA ay yung organisasyon ni Mr. Casambre, ang CPP-NPA. Thank you, Secretary. Ang susunod na magtatanong ay si Mela Lesmoras, please, of PTV4. Hi, good afternoon, Secretary Roque at kay Dr. Legaspi. Sir, unahin ko lang yung sa PGH kay Dr. Legaspi. May I ask, ano po yung magiging epekto ng sunog na bilang COVID-19 referral hospital po ang PGH? Makaka-apekto po ba yung sunog sa ating pagtugon sa COVID-19? At Secretary Roque, ano pong reaksyon ni Pangulong Duterte nung nalaman niya yung naging sunog? Ano po yung immediate help ng Malacañang sa nangyari? Si Dr. Legaspi po muna. Doc? Dr. Legaspi, are you still there? Sorry, I was Yeah. ano po 'yun? Yung tanong po Dr. ano? Gap. Go ahead, Mela. Apo, tanong ko lang po, Dr. Gap, kung anong epekto ng sunog bilang COVID-19 referral hospital ang PGH. Paano po ito makaka-apekto sa inyong pagtugon sa COVID-19? Wala naman pong malaking epekto dahil ang ating COVID facilities ay hindi directly affected either by the flames or yung mga dependency dito sa area na nasunog. No? So tuloy-tuloy po ang ating pagtanggap ng COVID patients, pero humingi po ako ng isang araw lang kay Yusek Vega na titigil muna namin ang pag-transfer hanggat na-stabilize ang paglipat ng pasyente at ang amoy ng usok, kasi kahit papano may amoy pa rin yung mga wards eh. So, kini-clear up namin yung mga areas na may amoy pa ng usok bago namin punuin pa ng pasyente. So, itong araw lang na to baka hindi makakalipat ng mga pasyente, but by tomorrow we will resume accepting COVID patients to PGH. So, wala pong malaking pagbabago except yung isang araw na paghahanda lang ulit. Well, yung tanong mo naman, Mela, no? Dr. Legaspi has confirmed na nung ako'y bagong Spox pa, talagang sinimulan ni Presidente na offer ng 100 million a month para po sa PGH dahil alam nga niya, puntahan niya ng mga mahihirap. Pero dahil nga po limitado naman ang absorptive capacity, ngayon po 25 million a month ang nagagamit. So ang Presidente po, Doc Legaspi, kung anong kailangan nyo, sabihin nyo lang. Because dati na siya nag-offer na mas malaking halaga. So kung anong kinakailangan po ngayon para ma-repair ang mga damage, pwede pong itap yung Presidential Social Fund dahil yan po ay dati na pong in-offer sa PGH. So yan po yung unang-unang reaction ng Presidente at pinapunta nga po niya kaagad no, yung ating MTF, si Secretary Galvez, Secretary Vince na nanggaling na po dyan sa PGH at syempre po top priority ng DPWH yung pagre-repair ng mga na-damage sa PGH. Dahil nga po kinikilala natin na ang PGH talaga is the premier, not only the premier teaching hospital in the country but also importante po sa buhay ng mga mahihirap na Pilipino. And on COVID-19 naman po, sir, can you just elaborate? Ano po yung inaasahan natin magiging epekto sa ekonomiya at kalusugan nito nga GC restrictions at and dun variant tumataas pa rin. Ano matutugunan pa rin kahit na nag-G with heightened restrictions? Walang strategiya, oo. Nawawala ka, Mela, but I got the gist of your question. No? Ang strategiya po talaga natin, unting-unting pagbubukas ng ekonomiya. Pwede po tayo nag-GCQ kaagad, pero baka naman po mabaliwala yung sakripisyo na naman natin ng 2 linggong ECQ at isang buwan na MECQ. So, ginawa po nating heightened GCQ at kung mapapansin nyo, kaunti lang talaga ang ating binuksan dahil we want to preserve the gains. No? So, yan po ating strategiya ngayon. The goal is still total health. Wag naman po na dahil pinababa natin ang COVID-19 cases, napakadami naman po ng nagugutom. So alam po natin, marami pa rin nagugutom hanggang hindi natin binubuksan ng tuluyan ng ekonomiya, pero minimize din po natin yung hanay ng mga nagugutom.
Opo. And panghuli na lamang po, Secretary Roque, about nga dun sa magiging pagharap ni dating Senador Juan Ponce Enrile mamaya. Bukod po sa West na usapin, ano po ba yung mga inaasahan natin tatalakayin pa sa Talk to the People later? Well, ang mga constant themes naman po ngayon ay usaping Mutual Defense Treaty, usaping VFA, at usaping sino ba talaga dapat sisihin dito sa kontrobersiya ng WPS at anong pinakamagandang polisiya na ipatupad ng ating Pangulo, no? Hindi naman po gospel truth siguro ang sasabihin ni former Senate President JPE, pero dahil nga sa napakatagal niyang karanasan bilang Secretary of National Defense, alam niya po yung mga pangyayari dahil alam niyo naman na itong Kalayaan Group of Islands ay inappend din sa ating bansa sa pamamagitan ng 50-50-96 nung panahon ni Presidente Marcos, kung saan yung mga panahon na yon, kung di ako nagkakamali, Defense Secretary na po si JPE. Opo, quick follow-up lang po, Secretary Roque, and my final question. Sa ngayon po ba, kasi I understand ito na rin yung tinatakbo ng mga nakaraan yung thing, you compare the situation sa West Philippines, this administration, and yung mga nakaraan po? Hindi ko nakuha yung question mo. Basta ako, linilinaw lang natin, hindi po nawala ng teritoryo ang Pilipinas sa administrasyon ni Presidente Duterte. Hindi po niya isinuko ni kailanman ang soberenya at wala pong basihan ang mga paratang ng mga kritiko na dahil nga sa polisiya ni Presidente na isulong ang mga bagay-bagay sa relasyong Pilipinas at China na po pwedeng isulong at isang tabi itong kontrobersiya nito, ay wala po sa kanyang mga ginagawa ang paglabag sa soberenya at ng sovereign rights ng ating bansa. Okay. Thank you so much po, Secretary Roque, at kay Dr. Captiga. Maraming salamat, Mela. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary, tanong mula kay Laila Salaveria ng Inquirer para po kay Doc Legaspi and kay Spox na rin. Nag-follow up lang po siya tungkol dun sa PGH. Paano daw po, what will the government do to address the needs of new COVID patients, especially those with severe cases? Doc Legaspi, ang narinig kong sabi ni Doc Legaspi, one day lang naman siyang humingi ng reprieve sa pagtatanggap ng COVID patients. But Doc Legaspi, can you... Yes, but tuloy-tuloy lang po. We stand committed with our COVID role as COVID Referral Center po. But as I said, just for today, para lang mabakante pa yung mga ibang lugar at safe silang mailagay sa mga areas na kasi may huling check namin, may amoy pa ho ng smoke. So yesterday, the Red Cross Emergency Response Unit with Senator Gordon brought in smoke evacuators para po mas malinis yung amoy sa mga wards at napaglalagyan sa mga pasyente. So I think by tomorrow, we will resume our full operations. Now, si Dr. Legaspi has to join the meeting, I think, with the NTF, if I'm not mistaken. No? So, Asek, pwede bang unahin na natin lahat ng tanong para kay Doc Legaspi? Lahat yung mag-zoom, pwede nyo na bang itanong niya ngayon ang mga tanong nyo? At lahat ng mga submitted questions for Doc Legaspi, pakitanong na po. Tapusin na po natin si Dr. Legaspi in 5 to 7 minutes. Go ahead, Yusek Roque. Yes, yung second question po ni Laila Salaveria, how will this fire affect the healthcare capacity in Metro Manila? Well, on my part po, hindi naman po masyado, no, dahil kung nakikita nyo po, hindi pa nga po tayo nasa moderate risk, no, because ang last figure po natin ay in Metro Manila, we have 57% utilization of ICU beds and 42% utilization of isolation beds lamang po. Opo. From Rose Novenario ng Hataw, ano daw po ang reaksyon ng Malacañang sa red tagging sa Office of the Student Regent at tulong kabataan na nag-oorganisa ng donation campaign para sa PGH? Tingin ko naman po sabihin nyo sa amin kung sino nagre-red tag kasi ang UP-PGH nga po ay kabahagi ng UP system. So it's only logical na yung UP Student Regent, gaya ng aking sinabi na tumutulong din ako dito sa donation drive ng UP-PGH, ay hihingi ng tulong. So sabihin nyo lang po sa akin kung sino yung nagre-red tagging and we will call their attention. Pero I reiterate, pwede ba ho yung mga questions kay Dr. Legaspi muna kasi may pulong po siya sa NTF. Yes, Secretary, yun lang po muna sa... Okay, roll call dun sa mga magzo-zoom. Melo Acuña, Trisha Tirada, Pierre Ranada, questions for Dr. Legaspi, please.
Yeah, good afternoon, Secretary. My question for Dr. Legazpi is forward-looking. What measures have you or in your pipeline to prevent dislocation of patients? Meron po ba kayong programa para maiwasan yung dislocation ng mga pasyente sa paggamutan? Ito pong long-term program ng PGH po is actually to increase its bed capacity. Hindi po kaagad dadami ang pasyente, pero dadami ang lugar para sa pasyente. That's why in our master planning, meron nung 2 buildings that will be coming up soon. No? Ang isa po ay mag-uumpisa within the month, ang groundbreaking. To limit to prevent the overcrowding in our wards. No? Ang mga wards po ng PGH, 36 lang ang design na mailagay doon. Ngayon po, maabot ng 60 ang iba. So, the displacement happens because there's less space for them. So, the future, the additional bed space will allow us to move patients more comfortably also for them. Opo. Samantala po na ilipat ninyo yung mga bagong silang, yung mga sanggol. Paano po ninyo tinugunan yung paglilikas naman ng mga ina dahilan sa kailangan din ng breastfeeding? So yung mga mothers po remain with us, no? Dito sa aming OP ward. Marami po kasi sa kanila positive yung mothers, no? Kaya nandito pa yung baby. Yung aming pong milk banking is a very active program of PGH. I think we have the biggest milk bank in the country. At ito po ay kasabay naming pinadala sa mga babies sa Santa Ana Hospital. So tuloy-tuloy naman po ang linkage. Ang breast milk po tuloy-tuloy na pinadadala sa kanila through that linkage. Yeah. Pahabol ko na rin, Doc Legazpi. You mentioned in an interview previously, no, na mga 30 to 50 million yung napinsalang kagamitan. How do you plan to replenish the equipment? You may have the cash, but where will you buy the equipment? So we already made our surveying of the market. No? Meron pong mga available na units na maaari naming mabili. Kaya ang aming pong strategy is to overcome government procurement procedures, maybe purchase them on an emergency basis so that we can equip the hospital again. Pero hindi po namin sila malalagay sa pinangyarihan ng sunog dahil nga po kailangan pang i-renovate yon. So we have designated 2 areas in PGH where we can put this sterilizing equipment and maybe be able to install at least 3 in the coming month. Thank you very much, Doc Legazpi. Thank you, Secretary. Okay, wala na tayong katanungan kay Dr. Doc Legazpi. And Doc, ang huli kong mensahe po galing sa ating Presidente, ask and ye shall receive. Alam niyo naman po, dati-rati pa, kung anong kinakailangan ng PGH ay handang ibigay ang Presidente galing po sa kanyang Presidential Social Fund. Ulitin ko po, mag-designate lang po kayo ng representative. I will be there at 3 for water and merienda for about 1,000 frontliners and patients. Maraming salamat, Dr. Legazpi. Maraming salamat din po sa inyo lahat. Pagpatuloy po natin ang ating open forum. Yusek Roque, please. Okay, thank you, Secretary. Tanong po ni MJ Blanca Flor ng Daily Tribune, why did the President invite daw po former Senate President Juan Ponce Enrile to a discussion on the South China Sea? Is it because Mr. Enrile also criticized the supposed backdoor negotiation of former Senator Trillanes with the Chinese government? Hindi po, it's for Philippine history. Kasi hanggang ngayon, di natin alam kung ano naging papel ng Senator Trillanes, kung ano yung linalaman ang tinatawag na Brady Notes na binigay po sa kanya nung siya po ay Senate President. Opo, second question niya, did Mr. Enrile accept the President invitation, and what advice, insights can we expect from him? Siyempre po, tinanggap kasi inanunsyo na namin na darating siya, no? At yun nga po, we need also his insights, no? Dahil siya po ang longest serving Secretary of National Defense na ating bansa, at during the Marcos administration po nagsimula yung PD 1596, no? Yung pagkabit sa Kalayaan Island Group sa ating teritoryo. Thank you, Secretary. Punta tayo ulit kay Melo Aquino for other questions, please. Yeah, Secretary Harry, I hope the PGH fire is an isolated incident. But forward-looking, will there be programs
from the government through the IATF and the Department of Health na magkaroon ng networking ng mga ospital in cases of emergency. God forbid, magkaroon ng lindol, magkaroon ng pinsala, ang mga gusali. Meron kaya tayong mga programa para sa ganitong emergencies? Well, yan po ang ginagampang papel ngayon ng One Hospital Command Center. We are treating all the hospitals as part of one command nga, no? At least for COVID purposes. At nakita naman po natin na because of this, nagkakaroon ng mas malapit na kooperasyon sa mga ospital at naging dahilan kung bakit yung mga bagong silang sanggol ay nailipat kaagad sa Santa Ana Hospital. No? So I think this is one good thing that came out of this health emergency, yung closer cooperation amongst all hospitals, private or public. Wala na pong distinction ngayon. Basta ang hinahanap natin espasyo para sa mga nagkakasakit. What about the assessment of the structural integrity of hospital buildings? Will the government take a lead role in checking how safe these buildings are? Well, nung ginawa po yung mga buildings na yan, lahat po yan ay dapat nag-comply dun sa building code, at ang building code po natin, lalo na sa mga hospitals, ay intended na yung mga hospitals will be the last building standing even in case of an earthquake. So ganyan katindi po yung requirements for building a hospital. Pero of course, it's subject of course to regular assessment, no? At ang ginagawa nga po ng DPWH ngayon, ina-assess ang structural integrity ng buong building ng PGH dahil nga po dito sa sunog neto. Yeah, I hope we can also get the update from DPWH as to the assessment of other buildings aside from PGH. Thank you, Secretary. Maraming salamat po. Yusek Roque again. Yes, from Heidi Sampang of DZAS, League of Provinces of the Philippines President and Marinduque Governor Velasco has called on the national government to send more vaccine in the provinces, especially those placed under MGCQ. Velasco is aware of the limited vaccine supply in the country, but he still saw the need to add more vaccine supplies in the MGCQ areas to provide more protection to the people. Reaction daw po. Huwag po kayo mag-alala, no? Tama po si Governor Velasco. Hindi naman po natin sinasabi na balibasa nagkakaroon tayo ng focus areas na NCR plus 6, Metro Cebu at Metro Davao, hindi na makakakuha yung rest of the country. Sa isang simulation po na napresenta lately lamang, up to 42% of all vaccines po ang ilalaan sa NCR plus 6 provinces, Metro Cebu and Davao. Pero clearly, yung 52%, hindi, 58% ay i-distribute pa rin po sa buong bansa. Dahil nga po, we are not safe unless all of us are safe. Kaya lang po, yung prioridad, it's because alam naman po natin, ito talaga yung hotspots for COVID-19, which is not a badge of honor po, no? It really is just an answer to a fact, to a medical fact. Second question niya, nagtataka ang isang grupo ng magsasaka, Federation of Free Farmers, sa ginawang pagpirma ng Pangulo sa EO 135 o bawas buwis sa rice importation dahil wala naman daw emergency sa usapin ng supply ng bigas sa bansa. Nila sampal sa mga magsasaka ang pagbaba ng taripa sa rice imports sa 35% sa loob ng isang taon mula sa 50% at 40%. Hindi sana pinangunahan ng Palasyo ang Kongreso sa usaping taripa at buwis sa bigas. Well, siguro po sinisiguro lang natin na sapat po ang ating magiging supply ng bigas. Kasi siguro po sa lahat ng ating kinakain, we can afford na magkulang tayo sa ilan pero hindi po pwede sa bigas. At nakita nyo naman po, no, napakatindi po nitong panahon na tag-init na ito. So hindi po natin po alam kung anong epekto nito sa ating mga pananim na palay, pero I'm sure meron pong epekto yan. Now, kung papansin nyo naman po, from 40 naging 35. So maliit lang naman po yung taripa na ibinaba. Hindi po ganun kalaki. No? So ito po ay just to ensure na itong adverse consequences ng climate change ay hindi magdudulot ng kakulangan sa ating supply ng bigas. Thank you, Secretary. Okay, Trish Tirada for other questions, please. Good afternoon, Spokesperson. Sir, first question, ito lang po follow up on the West Philippine Sea issue. Because yung, I remember, so last time, telling the fishermen na at least ngayon po nakakapangisda na sila. Yung argument, sir, or the mindset na nakakapangisda na yung mga Pilipino, for example, dun sa, at least sa Baho de Masinloc, hindi po ba lumalabas na very mediocre ang ating standard that we can settle with this agreement when we deserve more?
Well, kasi pagdating sa usaping EEZ, that's really right to exploit and explore fishing resources. Doon sa apat na bato ng Scarborough Shoal, ano pa bang makukuha mo dyan kung hindi isda? Yan lang po ang Scarborough Shoal. So, what else do you want there kung hindi po pangingisda? So, wala pong mababaw doon sa nilanais natin. Talaga naman pong importante ang Scarborough Shoal sa mga mangingisda na taga Luzon dahil mga ninuno pa nila ay nangingisda na dyan. At yan nga po yung naging desisyon ng Arbitral Tribunal, no? Na merong acquired traditional fishing rights ang lahat, hindi lang pong Pilipino, kundi ang mga Chino at mga Vietnamese din. Sir, do we still see the value or see any benefit in complying with the declaration of the Code of Conduct of 2002 when China itself is keeping on building structures? And are we also capable, would we be able to create our own structures to keep hold of our territories kung gano'n naman po yung nangyari? And or at least through yung outposts na pinopropose ni SND before po? Well, kaya nga Tricia, kailangan natin malaman kung ano talaga ang katotohanan para sa ating kasaysayan. Kasi yung mga artificial islands na ngayon, nagsisilbing military base militar ng mga China, at ayan na naman yung mga ilang mga larawan dyan, no? Nangyari naman po yan bilang kasagutan ng China doon sa kontrobersiya na sinimulan ng nakalipas na administrasyon, no? Dati-dati hindi po ganyan ang mga struktura dyan. Hindi po sila base militar, no? Meron lang mga very modest improvements, and in the coming briefings papakita ko po yung then and now, no? Yung now po is after the controversy of the Scarborough Shoal. Kaya importante pong balikan talaga yung panahon ng ating kasaysayan dyan para mailinaw at wag na wag niyong ituro na ang Presidente Duterte ang nagkompromisa ng soberanya ng Pilipinas, dahil hindi po totoo yan. Babalik at babalik tayo sa kasaysayan, sa katotohanan. On another topic, dun lang po sa vaccination, no? Are we seeing the impact or the effect of vaccination at this time? Or are the numbers still too low or too small or too early to tell us? Well, scientists have said that the vaccination drive will have an impact kapag nabakunahan na natin around 35% of the population, at wala pa po tayo doon. Pero mabuting balita po ngayon, meron na tayong 4 na milyon na available vaccine within the month of May na ibibigay, at magiging sapat na po ang ating supply at least to provide about 3.5 million vaccines regularly to Metro Manila and the plus 6 areas, no? At makakamit po siguro natin itong 35% or on or about the month of August, no? Kung masusunod yung simulation na pinaplano po ng gobyerno, but that is subject to IATF approval, kaya hindi ko pa po muna ma-discuss. As soon as IATF approves it po, we will discuss it. Sir, bukod po dun sa ating formula na, for example, 2-week growth rate, the daily attack rate, tas yung healthcare utilization rate, is the IATF also setting a standard or a goal in terms of, for example, sir, kung kailan mag-GCQ na fully yung Metro Manila or MGCQ in terms of the number of vaccines? Well, sa ngayon po, we are discussing the classification also in relation to the vaccination drive. Kaya nga po, hindi tayo tuloy nagbukas kasi hindi pa sapat din yung bakuna, no? Pero pag bumuhos na po yung bakuna, there will be more confidence na mas buksan pa ang ekonomiya. Alright, thank you very much, folks. Thank you very much, Trish. Back to you, Sec. Roque, please. Yes, Secretary. Tanong ni Pia Gutierrez ng ABS-CBN. Pareho po sila ng tanong ni Ivan Mayrina ng GMA News. Reaction, San Beda alumni is asking President Duterte to retract his public statement on the hashtag West Philippine Sea and uphold the Philippine Constitution. Ang follow-up naman po ni Ivan Mayrina, may signature drive na inilusad si dating Justice Carpio ang ilang mga pahayag ng Pangulo, partikular halimbawa itong scrap of paper mark tungkol sa arbitral ruling, bagay na sinugundahan po ng San Beda alumni. Alam niyo po, ang papel ko po bilang spokesperson para linawin nga ako anong sinabi ng Presidente, no? Nung sinabi niya when the China was in possession of West Philippine Sea, totoo po yun, but he was referring to Scarborough Shoal. Kasi lahat ng binanggit niya when he mentioned West Philippine Sea, kadikit yung pangalan ni Secretary Albert. Meaning, he was referring to the loss of Scarborough Shoal at yung katotohanan na kontrolado ngayon ng China yung Scarborough Shoal. Yung sinabi niya, it's a piece of paper, kasi nga po, gaya ng sinabi ko, under international law, unless meron kang Chapter 7 collective security measure, wala talagang pamamaraan para patupad yan, no? You can only hope that China, as a member state of the UN and as a permanent member of the Security Council,
will of course comply with its obligations under international law. But beyond that, talagang wala pong ibang pamamaraan. No? So ilagay po natin lahat yan sa konteksto at perhaps no, sa lingwahe ni Presidente, he may not be as accurate pero consistent po ang sinasabi niya. So yung China in control of West Philippine Sea, that refers to Scarborough. Yung it is a piece of paper, it's because under international law, wala pong established enforcement mechanism. Ang second question ni Pia Gutierrez, the government earlier projected that COVID cases will go down to only 4,000 cases per day by May 15 due to the implementation of stricter community quarantines. But cases right now are around 6,000 or 2,000 more than the projected number. How does the palace regard this? Saan kaya nagkulang? What is the government's target number of cases by the end of the month? Well, that's the nature po of projections. They remain as projections. You can never tell. Kasi hindi po natin alam talaga kung ganong mas nakakahawa itong mga new variants. We are in new territory at kaya nga po nag-iingat tayo at unti-unti ang pinagbubukas natin ng ekonomiya kasi nabalita nga po, nandito na yung Indian variant pero wala pa namang, thank goodness, no? Wala pa namang impormasyon na ito'y community acquired na, no? So kinakailangan maging konserbatibo tayo sa pagbubukas ng ekonomiya. Pero yun po, no? Siguro yung model na ginawa dati, that was based on the prevalent variant na galing po sa Hong Kong, no? At we don't know enough of the UK variant. Talaga po siguro mas mabilis kumalat itong UK variant nito. Ang third question ni Pia, the DILG says prevention and not contact tracing is the weakest link in our pandemic response. Does the palace agree? How do we intend to strengthen this? I'm not in a position to disagree kasi pinakamabuti po talagang pamamaraan ay yung mask, hugas at iwas, which is components ng prevention at ngayon pong nandyan ang mga bakuna, isama na natin ang bakuna. Okay, thank you, Secretary. Pia Renada, please. Hello, Secretary, can you hear me? Yes, I can hear you. Okay, sir, just to clarify, yung A1.5 that you said was the priority group for the mayors and governors, tama no, that means they come after the medical workers and before the senior citizens. If so, sir, why A1.5 and why not just A for kasi like we can call them government frontliners naman po. Why A1.5? Kasi po, ang mga mayor at gobernador ang nagpapatupad po ng prevention, detection, isolation, treatment, and rehabilitation na cornerstone of our COVID program. Sila po nagpapatupad ng localized lockdown. Sila po nagpapatupad ng vaccination. Sila po talaga ang ating instrumento dito sa paglaban natin sa COVID-19. They may not be doctors, but they are equally frontliners dahil lahat po ng strategiya natin ang humaharap po ang mga lokal na opisyales, si Mayor at si Governor. Okay. And then, sir, second question, just on the President's statements in Maguindanao last week. He was talking about his big disappointment with the fact that there's been a new spate of violence in BARM. Does he hold the Bangsamoro Transition Authority responsible for these incidents of violence? And in connection with that, is the President still supportive of the bid of the BTA to extend the transition period? Unang-una, hindi po niya sinisi ang BARM. Alam naman po natin na nagkakalat ng lagim dyan sa BARM ay mga bandido, BIFF, no? Splinter groups of BARM. So it's an expression of exasperation, at the same time a warning that the state will not tolerate itong mga acts of violence na ito. No? Pangalawa, he continues to be supportive po of the initiative for the transition. Okay, and lastly, sir, the BTA was supposed to have presented a plan on how to address the violence by the BIF during their meeting with the President. We just want to know if how the President received it and ano pong thoughts niya on how the BTA can solve the problems of violence in the region. I have no information. I'll check because that only happened last week. No? So I'll check, Pia. All right. Thank you, Sec. Thank you very much, Pia. Back to you, Sec Roque, please. Yes, Secretary. Tanong ni Ivan Mayrina, while saying that he doesn't want trouble with China, medyo mas palaban ang pahayag ng Pangulo na hindi patitinag ang ating mga barkong nagbabantay sa contested waters. Can we say that from here on, ito ang magiging stance ng ating gobyerno? Ivan, hindi po nagbagong pulisiya ni Presidente Duterte.
Bagamat isang tatabi niya ang hindi mapagkasunduan sa ngayon at isusulong ang pwedeng mapagkasunduan, hindi po nagbago ng posisyon ng presidente na itataguyod din niya ang soberenya at pangangalagaan niya ang teritoryo ng Pilipinas. Kaya nga po sa kanyang administrasyon, ang pangako niya, walang bagong teritoryong mawawala sa atin. Question from Maricel Halili ng TV5. Dr. Leah Chon said we cannot achieve herd immunity by December with the current rate of vaccination. He said we should need at least 300,000 vaccination a day, and it's about time to open vaccination for A4. I understand that the vaccines from COVAX facility can only be used for A1 to A3 categories. How about other brands like Sinovac and Sputnik? Can't we start using those vaccines for A4? Unang-una po, it has always been the plan na pag dumami ng supply natin, bubuksan na natin ang A4 and A5. And I will correct, Dr. Leachon, mali po kayo. Ang COVAX, hindi nga po kasama ang A4. Ang COVAX, dapat ang susunod na priority, A5, yung mga mahihirap. Kasi ang gusto nila, equitable access to vaccines. Kaya po, ang gagawin natin, kung makita nyo po dyan sa ating graphics, no, isasabay po natin yung A4 at A5. At ito yung magsisimula na tayo, no, if sa Hunyo, if not even earlier, no, possibly within the last week of May. Tingnan po natin. Now, ang mangyari po dyan, yung COVAX, ibibigay natin sa mahihirap. Yung mga binili nating vaccines, yun ang ibibigay natin sa A4. Kasi nga po, hindi natin pwedeng labagin yung order of priority ng COVAX at ang order of priority of COVAX is A1, A2, A3, and A5. Okay. Second question po ni Maricel Halili. One Sambayanan said that some of the candidates who would like to run under their slate are still hesitant. Does it make the candidates of the administration in better position? Alam niyo po, kung magkakaroon po ng advantage ang mga kandidato ng administrasyon, ito po ay dahil unang-una, may pandemya. Pangalawa, nakita nila na ginawa ng lahat ng gobyerno. At pangatlo, it will really depend doon sa vaccine rollout. Pero sa tingin ko po, makakamit natin yung nananais natin na better Christmas, no? At yan po talaga ang problema ng mga kandidato ng oposisyon. Ngayon po, nagdadasal nga sila na huwag tayo maging matagumpay dito sa vaccine rollout para silang manalo. Huwag naman pong ganun. Kinakailangan bilang Pilipino, kapit-bisig po tayo. Pagdasal po natin na kahit sila yung oposisyon, magtagumpay itong ating vaccine deployment. From Chris Jose of Remate, ayon po sa interpretation ng OCTA, 77% daw yung positivity rate sa Puerto Princesa, Palawan. Ayon po sa interview kay OCTA fellow Guido David na dahil umano ito sa mababang testing sa syudad at sinabi niya na sa bawat 10 matitest doon, 8 ang nagpupositibo sa COVID-19. Ang tanong po, ano po ang tulong na ibibigay ng national government? Isa sa ilalim ba sa mas mahigpit na quarantine status ang syudad? In fact po, inakyat po ang quarantine na classification ng Puerto Princesa dahil nag-apila po ang kanilang mayor, no. At ngayon po sila po ay nasa GCQ, dati po sila ay nasa MGCQ. So kung kinakailangan pa po ng additional testing, alam ko naman po madaming testing facility na dinala sa buong probinsya ng Palawan itong si Governor Pepito Alvarez, no. Siguro po pwede rin nilang hiramin yung capacity ng mga karatig na lugar sa Puerto Princesa kung kinakailangan ng mas maraming PCR o ipadala sa ibang mga facilities yung kanilang nakukuhang test. Pero kung talagang kinakailangan, I'm sure si testing SAR Vince Dizon will send additional antigen kits if need be dahil madami po tayong binili dyan dahil nga po sa surge. Opo, from Evelyn Quiroz na Filipino Mirror, your recent statement that the Julian Felipe Reef was outside the Philippines' exclusive economic zone drew the ire of several senators and DFA Secretary Teodoro Locsin. Where did you get your data of information that the Julian Felipe Reef is outside our EEZ? I cited po a specific paragraph of the arbitral award na nagsasabi na it falls within territorial sea. Ang issue lang po, sinong may titulo dun sa mga rocks that can generate territorial sea. It did not come from me. I have a primary source, the decision of the Hague Arbitral Tribunal.
Opo, from Kylie Atienza na Business World, will the President certify as urgent the proposed measure seeking to extend the term of Bangsamoro Transition Authority by another 3 years? Umuusad na po yan. No? At ang importante, palaging inuulit ni Presidente ito, no? Bagamat he can certify anything as urgent, kapag naman ang Kongreso hindi talaga convince, mahihirapan din po. Alam niyo po, lilinawin ko, yung certification of urgency, it only means hindi na dadaan sa separate reading yung yung second and third reading, no? Hindi na mag-aantay ng enrolled bill. Kinakailangan kasi i-print yan bago butuhan. Pero kapag certified urgent, hindi na po dadaan sa ganung proseso. Isang butuhan na lang. Pero kung talagang walang suporta, problema pa rin. No? Although, of course, the certification itself will be a signal na importante sa administrasyon to. Pero ang sa mulat-mula, ang sinasabi ni Presidente, respetuhin din natin yung right to self-determination ng lahat ng mamamayan dyan sa area na yan. Kaya kinakailangan makipag-unayan sa mga senador, makipag-unayan sa mga representante ng mga probinsyang apektado. Opo, from Abel De Leon na Manila Bulletin, how long daw po ang quarantine for a fully vaccinated visitor from the US and other protocols? Hindi pa po nagbabago. Lahat po mandatory 10 days facility quarantine and the remaining 4 can be home quarantine under strict supervision of the local government unit. Okay, thank you, Secretary Roque. Yun na po yung mga nakuha nating questions. Okay, again for Evelyn, no, kinote ko po yung lampas na yung specific paragraph ng ruling at ito po ulit pinapalabas ko akit pa kung ano yung specific paragraph. Yan. Yan po. Paragraph 1203B3. Yan po ang aking primary source. As an academic for 15 years, I always I'm guided by primary sources with my conclusions. At yan po ang aking primary source. Okay, maraming salamat Yusek Roque, maraming salamat kay Dr. Gap Legaspi, maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacañang Press Corps at maraming salamat sa inyong lahat po sa patuloy ninyong pagtangkilik sa ating presidential press briefing. Sa ngalan po na inyong Presidente, Rodrigo Roa Duterte, wag po kayong mawawala mamayang gabi dahil importante na balikan ang nakalipas na makarating po tayo sa ating patutunguhan. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat.